Worry no more dahil andito na ang PCIC o Philippine Crop Insurance Corporation na handang umagapay sa inyo. Sa ngayon, ang PCIC ay may programang RSBSA Agricultural Insurance Program na bibigyan ng libreng siguro o insurance para mga magsasaka at mangingisda na nakapaloob sa RSBSA database. Kaya huwag mag-alinlangan, mag-crop insurance na. Pumunta lamang sa tanggapan ng PCIC Regional Office sa Ordinate City o sa kanyang mga Provincial Extension Offices at Service Desk na natatagpuan sa 2nd floor JC Building, National Highway, Barangay 2, Bantay, Ilocos Sur. Katabi lamang ng NFA, mayroon din silang tanggapan sa Abatan, Bugyas, Benguet. Katabi lamang ng Beneco o Benguet Electric Cooperative. Ang PCIC Office ay natatagpuan din sa Barangay San Vicente, Alaminos City, katabi ng LTO Land Transportation Office. O kaya ay tumawag sa kanilang hotline number sa telepono bilang 075-632-3248 at 632-2787. Para sa ating kaligtasan, iwasan ang faulty electrical wirings na karaniwang sanhi ng sunog. Kung may naputol na kawad ng kuryente, ay agad ipagbigay alam sa Sinpelco. I-unplug ang inyong mga appliances kung hindi ito ginagamit. Isang paalala mula sa pamunuan ng Sinpelco. Star Candy. Star Candy, the best candy store in town. With best accessories and delightful taste, you should admit. Check out, Star Candy offers the following items: toys, balloons, birthday gifts, and paraphernalia. Star Candy also accepts deals on wholesale and retails. Saan ka pa? Mag-Star Candy na. Located at AB Fernandez Avenue, Dagupan City, or you may visit and see Mr. Roger and Lisa Fernandez, proprietors. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Sunshine Radio. Oras, ganap na alas 6:23 ng umagang. Oras ay atin sa inyo ng Sempelco. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Ngayong umaga, Sunshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Mula sa sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International, narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Masambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Ating balita regional. Congressman Art Celeste ng 1st District ng Pangasinan pilalahanan ang publiko laban sa mga manluloko gamit ang kanyang pangalan. Git 700 double farmers sa kalaya na mula sa utang sa tulong ng DAR. Agong dalawang palapag na school building binuksan sa Dagupan City National High School. Ista Foundation USA nagtagumpay sa pagtatayo ng 10 silid-aralan sa Talisay Elementary School sa Cebu, Tawi-Tawi. PH Ilocos Region nagdaos ang Durunungan Recreate Art Contest para sa malusog na agto.
Payong-payong roundabout sasailalim sa pagsasaayos sa Mapandan. Labing dalawang barangay sa bayan ng Tayug apektado sa Bagyong Paulo. Mahigit 5,700 magsasaka sa Pangasinan apektado ng masamang panahon. At sa ating balita national, Senator Alan Cayetano nanawagan ng mass resignation. Lacson at Soto, tutol. BBM nangakong mahigpit na aksyon laban sa paglustay ng pera ng bayan. Kabit kay PBBM, mahiya po kayo sa korupsyon sa inyong administrasyon. At PBBM, mga sangkot sa katiwalian sa flood control nagkasala sa taong bayan. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Martes, ikapitong araw ng Oktubre, taong 2025. At ako po yung tagapagbalita, kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan, i-share at like ang DZRD 981 Top News, SM Radio Store to Zone at SM Radio News Channel. At para sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Bagong dalawang palapag na school building binuksan sa Dagupan City National High School. Ang detalye ng balita mula kay Marcila Balogor. Yes, good morning ka-partner. Binuksan kahapon Lunes, October 6, ang bagong 2-story 6-classroom building sa Dagupan City National High School sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez at Vice Mayor Dean Brian Coa. Layunin ng proyekto na magbigay ng mas maayos na pasilidad at pantay na oportunidad sa lahat ng mag-aaral, katuwang ang new majority councilors sa pagpapatupad at pagbibigay ng mga bagong upuan at lamesa. Nagpaabot ng pasasalamat ang mga guro at estudyante sa karagdagang gusali na itinuturing nilang biyaya sa edukasyon. Tiniyak naman ni Mayor Belen Fernandez ang patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan sa edukasyon kabilang ang 250 million scholarship fund para sa mahigit 6,000 estudyanteng kolehiyo sa lungsod. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo ka partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Mista Foundation USA nagtagumpay sa pagtatayo ng 10 silid-aralan sa Talisay Elementary School sa Cebu, Tawi-Tawi. Ang detalye ng balita mula naman kay Kapartner Bien Bergabinya. Kapartner Bien? Yes, good morning kapartner. Isang makabuluhang proyekto ang matagumpay na natapos ng Mista Foundation USA katuwang ang Philippine Navy sa pagtatayo ng 10 bagong silid-aralan para sa Talisay Elementary School sa Cebu Island, Tawi-Tawi. Ang nasabing paaralan na itinatag noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay halos 90% nang nasira dahil sa kalumaan at kakulangan ng maayos na pasilidad. Ang mga bagong silid-aralan ay gagamitin ng mga mag-aaral sa grade 3 hanggang grade 5 na matagal nang nangailangan ng mas ligtas at maayos na lugar para sa kanilang pag-aaral. Ayon kay Mista Foundation President Richard T. Gubatan, nagsimula ang konstruksyon ng school building noong August 2024 at ito'y natapos noong Mayo sa taong kasalukuyan. Ang proyektong ito ay hindi lamang pagtatayo ng istruktura kundi paghubog ng mas maliwanag na kinabukasan para sa mga kabataan ng Tawi-Tawi. Nagpaabot naman ng isang espesyal na mensahe ang buong pamilya ng Talisay Elementary School para kay Commander Richard T. Gubatan, founder ng Mista Foundation USA sa pamamagitan ng sabay-sabay nilang pag-awit ng Welcome to the Family bilang tanda na mainit na pagtanggap at pasasalamat sa kanyang proyekto at suporta. Sunshine News Blast. Commander Richard Cubatan of the Mista Foundation, formerly in service of Philippine Navy, now is in service of Philippine Army. Sir, magsukol for your shared true love to Talisay Elementary School.
Sa pamamagitan ng proyektong tulad nito, patuloy na isinusulong ng Mista Foundation USA ang kanilang misyon na magbigay ng pag-asa, edukasyon at oportunidad sa mga komunidad ng nangangailangan. Samantala, inimbitahan si Commander Gubatan na dumalo sa pagdiriwang ng National Teachers Day ng School Division ng Tawi-Tawi na may temang Teacher, My Hero upang tanggapin ang Plaque of Appreciation na igagawad para sa Mista Foundation USA ngayong araw, October 7, 2025. Para sa Diyos sa Philippines, kumahato si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, DOH Ilocos Region nagdaos ng Durunungan Recreate Art Contest para sa malusog na Agno. Ang detalye naman ng balita mula kay kapartner John Velgas. Kapartner John? Yes, kapartner, matagumpay na isinagawa ng Department of Health Ilocos Region ang Durunungan Recreate Art Contest for a Healthy Agno sa barangay Namatukan, Covered Court noong Setyembre 30, 2025 katuwang ang mga lokal na opisyal at iba pang ahensya. Layunin ng aktibidad na palaganapin ang kamalayan sa kalusugan at pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng malikhaing pagpapahayag gamit ang recycled materials. Ipinakita ng mga kalahok ang kanilang kreatibidad at malasakit sa kapaligiran sa pamamagitan ng mga likhang sining na gawa sa basura bilang simbolo ng pagkakaisa ng komunidad tungo sa sustainable development. Sa ganitong paraan, hinikayat ng DOH ang lahat na maging bahagi ng solusyon sa pagtataguyod ng malusog, ligtas at matatag na pamayanan sa rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Jan Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, payong-payong roundabout sasailalim sa pagsasaayos sa Mapandan. Alamin natin yan kay Kapartner Lerna Hernandez. Carter na. Yes, kapartner, matapos ang flag raising ceremony kahapon, October 6, ipinangunahan ni Mayor Carl Christian F. Vega ang groundbreaking ceremony para sa pagsaayos ng payong-payong roundabout sa poblasyon Mapandan, Pangasinan. Kasama niya sa seremonya ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan at si Engineer Angelo Abrogar. Ang proyekto ay handog mula sa puso ng mga kababayan sa San Diego, California bilang patunay ng kanilang patuloy na suporta at pagmamahal sa bayan. Lubos naman nagpapasalamat si Mayor Vega sa kanilang malasakit na pakikibahagi sa patuloy na pag-unlad ng Mapandan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, 12 barangay sa bayan ng Tayug apektado ng Bagyong Paulo. Ang detalye mula kay Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila? Sa nagdaang pananalasa ng Bagyong Paulo, isa ang bayan ng Tayog sa mga labis na naapektuhan. 12 barangay ang nakaranas ng pagbaha, kabilang dito ang poblasyon A, B, C at D, Barangay Agno, Amistad, Carriedo, Legazpi, Libertad, Magallanes, Panganiban at Barangay Trenchera. Sa eksklusibong panayam ng DZRD Sunshine Radio kay Mr. Wilfred Kalimlim, MDRRM officer ng Tayog, saad nito na 11 pamilya o katumbas ng 46 na individual ang inilikas dahil sa pagtaas ng tubig. Sunshine News Blast. May 11 families pa na, na evacuees, consists of 46 individuals coming from Poblacion A, Poblacion C, Panganiban, and Amistad, ma'am. Dagdag pa ni Kalimlim, isa sa mga dahilan ng pagbahayang malakas na pagbuhos ng ulan. Bukod dito, ang Tayog ay matatagpuan sa mababang bahagi ng mga karatig bayan ng San Nicolas, Natividad at San Quintin, kahit mabilis itong kapitan ng tubig para kapag malakas ang ulan. Sunshine News Blast. Siguro man dahil na rin sa sobrang tubig ng ulan, ma'am. Kasi halos lahat ng creek is na umapaw, ma'am. Tapos especially yung Tayog is located sa baba ng San Nicolas, Natividad at San Quintin, ma'am. Ayon pa sa kanya, nakatanggap na ng relief goods mula sa lokal na pamalaan ang mga naapektuhang residente. Tiniyak din ni Kalimlim na handa ang LGU sa pagtugon sa anumang kalamidad na posibleng tumama sa bayan.
Nagpaalala rin ang opisyal sa mga kababayan na ugaliing sumunod sa mga ipinapatupad na alituntunin ng pamalaan lalo na sa panahon ng sakuna para sa kaligtasan ng lahat. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Libreng TESDA training, alok ng Ledesma School sa mga taga-Lingayen. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Lerna Hernandez. Kapar Lerna. Inanyayahan ng lahat ng mamamayan ng Lingayen, Pangasinan na lumahok sa libreng TESDA training na handog ng Ledesma School of Skills Development Incorporated, katuwang si Councilor Norman Cruz Doroteo. Layunin ng programa na mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga kababayan upang makatulong sa pagkakaroon ng trabaho o pagsisimula ng sariling kabuhayan. Ang Ledesma School of Skills Development Inc. ay matatagpuan sa Star Monica Hotel, Resort and Restaurant, National Highway, Barangay Kibaol, Lingayen, Pangasinan. Para sa pre-registration at karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa tanggapan ng Ledesma School. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Mahigit 5,700 magsasaka sa Pangasinan apektado ng ng masamang panahon. Alamin natin 'yan kay Kapar John Velgas. Kapar John? Yes, kapartner, aabot sa 5,711 ang mga magsasaka sa Pangasinan ang matinding naapektuhan ng magkakasunod na weather disturbances mula sa September 16 hanggang sa 30 ayon sa Provincial Agriculture Office. Tinatayang umabot sa 261.6 million pesos na halaga ang kabuuang pinsala sa produksyon. Pinakamatinding tinamaan ang mga magsasakang nagtatanim ng palay na may 4,578 hektarya ng taniman ang mga nasira. Kasama ring naapektuhan ang mga nagtatanim ng mais, gulay at mga nasa sektor ng pangisdaan. Ayon kay Provincial Agriculturist sa Dalisay Moya, may nakahandang rehabilitation plan at tulong tulad ng mga binhi ng hybrid at inbreed palay, mais at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa Department of Agriculture upang matulungan ang mga apektadong magsasaka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, John Belgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, kabilang ang lokal na pamahalaan ng Bani, Pangasinan sa mga pinarangalan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR Region 1 sa ginanap na ika-62 or 62nd Fish Conservation Collaboration Program noong September 29, 2025 sa San Fernando City, La Union. Tinanggap ni Emilio Ocoy Olares III as Committee Chairman on Agriculture and Fisheries ang mga parangal para sa gawad pakilala ng mga kabalikat sa pangisdaan, Top Fisheries Scholarship Program Recruiter at Commendation for Marine Mammal Stranding Response. Kinilala rin ang Garita National High School bilang second place on fish on a dish for a beach cooking contest sa pangunguna ni Coach Gerald Katabay at mga estudyanteng sila John Christian Tugas at Albert Camba. Isang patunay ito ay sa Bani LGU ang patuloy na pagsulong ng bayan sa pangangalaga at pagpapaunlad sa sektor ng pangisdaan. Bayan ng Labrador, Pangasinan, bukas sa pagtatayo ng nuclear power plant. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner Bien Bergabinya. Kapartner. Ipinahayag ng mga opisyal ng Bayan ng Labrador, Pangasinan ang kanilang pagiging bukas sa posibilidad ng pagtatayo ng nuclear power plant kasunod ng pagpasa ng Republic Act 12305 o Philippine National Nuclear Energy Safety Act na layuning matiyak ang ligtas na paggamit ng nuclear energy sa bansa. Ayon kay Mayor Noel Uson at Vice Mayor Melchora Yaneza, suportado nila ang paggamit ng nuclear energy basta't masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mamamayan. Mahigit 66% ng mga residente ng Labrador ay lumagda bilang suporta sa proyekto kapalit ng libreng kuryente. Ayon naman sa DOST-PNRI Director Dr. Carlo Arquilla, itatatag sa ilalim ng batas ang Philippine
Atomic Energy Regulator and Safety Authority or PHILATO na magsisilbing independent regulator upang tiyakin ang pagsunod sa international safety standards. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahato si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kung Art Celeste ng 1st District ng Pangasinan, pinalahanan ang publiko laban sa mga manluloko gamit ang kanyang pangalan. Ang detalye, malaki ka partner Sheila Balo. Nagpaabot ng paalala si Congressman Art F. Celeste sa 1st District ng Pangasinan sa publiko matapos makarating sa kanyang tanggapan ng ulat na ginamit umano ang kanyang pangalan at larawan sa peking pamimigay ng load. Ayon sa kongresista, ang ganitong uri ng panluloko hindi lamang nakalilinlang sa mga mamamayan kundi maaari ring magdulot ng pinsala at kawalan ng tiwala sa pamahalaan. Hinimok ni Representative Celeste ang lahat na maging mapanuri at huwag agad maniniwala sa mga mensahe o alok na hindi mula sa opisyal na Facebook page o tanggapan. Dagdag pa ng kongresista, ang sinuwang makatatanggap ng kahina-hinalang mensahe dapat agad i-report sa kanyang opisina upang maagapan ang pagkalat ng ganitong panlilinlang. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Mahigit 700 Davao farmers nakalaya na mula sa utang sa tulong ng DAR. Ang detalye, malaki ka partner John Veldas. Yes, kapartner, mahigit sa 700 agrarian reform beneficiaries sa Davao Oriental ang napawalang utang matapos ipagkaloob ng Department of Agrarian Reform o DAR Region 11 ang Certificates of Condonation with the release of mortgage sa ilalim ng programang handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Aabot sa 9.93 million pesos na amortisasyon at interes ang kinansila para sa 721 ng mga magsasaka alinsunod sa Republic Act 11953. Pinangunahan ni DAR Undersecretary Lani De Leon at Regional Director Joseph Aurelia ang seremonya kung saan ipinagkaloob din ang mobile corn mill at corn sheller na nagkakalaga ng 1.29 million pesos sa Talisay Carpa Cooperative. Ayon kay Aurelia, ito ay hindi lang pagkakansila ng utang kundi pagbibigay kapangyarihan sa mga magsasaka upang mapaunlad ang kanilang kabuhayan at mga ani. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Senator Alan Cayetano nanawagan ng mass resignation at Lacson at Soto tutol. Nangakong mahigpit aksyon laban sa paglustay ng pera ng bayan si PBBM. Alamin natin ang detalye ng balita makalipas lamang may kiling paalala. Dalawampung taon nang tapat sa paglilingkod, 20 taon nang pagbibigay ng totoo, patas at makabuluhang balita at impormasyon. DZRD 981 SMI Radio, ang kapartner nyo sa balita at serbisyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Maraming salamat po sa 2 dekada ng pagtitiwala at pagtangkilik sa bawat tagapakinig, taga-subaybay, advertiser, sponsor at taga-suporta. Kayo po ang dahilan ng aming pagpapatuloy at tagumpay. DZRD, SMI Radio, 2 dekada bilang kapartner nyo sa balita serbisyo. Mahal namin kayo. Maraming salamat po bilang bahagi ng selebrasyon ika-20 anibersaryo ng DZRD 981 SMI Radio Caravan of Love and Goodness Feeding and Gift-Giving Day. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga sumusunod na kapartner sponsors in cooperation with SMNI Foundation. JB Bernal Bagoong, isang patak lang, kulang na. Prestige International, Bulinaw Mayor Jesus Boying Celeste, Balungaw Mayor Risa Peralta, Star Candy, Dagupan City, Calasiao Vice Mayor Mark Kevin Macanlalay, Mapandan Mayor Carl Christian Vega, Maxima Technical and Skills Training Institute Incorporated in Dagupan City, Philippine Carabao Center, Rosario, La Union,
Lawak Mayor Ricardo Valderas, maraming salamat po. Philippine Crop Insurance Corporation Region 1 PCIC, San Manuel Mayor Kenneth Marco Perez, Mangaldan Municipal Councilor Attorney Lea Evangelista, 3rd District Board Member Vichy Ventimiglia, Malasiki Mayor Alfie Soriano, Asigan Mayor Carlos Lopez, Orbistondo Mayor Modesto Operanya. Maraming salamat po. Higit na pinalakas, higit na pinalawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, partner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Muling nagbabalik ang Sunshine News Blast. Alas 6:46 na ng umaga, tuloy-tuloy na tayo sa ating balitang nasyonal. Senator Alan Cayetano nanawagan ng mass resignation. Lacson at Soto tutol ang detalye ng balita mula kay Kabar Troy Gomez. Nagpasabog ng matinding pahayag si Senador Alan Peter Cayetano nitong linggo matapos amulin ang lahat ng opisyal ng pamahalaan mula Malacanang hanggang Kongreso na sabay-sabay mabitiw sa pwesto upang bigyan daan ang snap election para sa isang bagong simula sa liderato ng bansa. Sa kanyang mensahe sa social media, iginit ng minority leader na hindi sapat ang mga pangakong reforma kung mananatiling nakaupo sa pwesto ang mga taong bahagi ng sistemang pinagdududahan ng publiko. Ayon kay Cayetano, ang kanyang panukala ay simboliko at praktikal, isang national reset button na magpapakita na ang tunay na pamumuno ay hindi tungkol sa kapangyarihan kundi sa pagiging tapat at handang magparaya. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido sa ideyang ito. Maring tinutulan ni Senador Panfilo Lacson ang panukala ni Cayetano. Iginit niyang hindi halalan ang susi sa pagbabalik ng tiwala ng publiko kundi ang katiyakan ng parusa sa mga tiwali. Dagdag pa niya ang mabilis at tiyak na pag-uusig, pagkakakulong at pagpaparusa sa mga opisyal na sangkot sa katiwalian ang tunay na magpapatigil sa korupsyon. Ayon kay Lacson, kung walang pananagutan ang mahalalan, stop man o regular, ay magiging sirko lamang na ginagastusan ng buwis ng taong bayan. Samantala, nagbabalanuhan si Senate President Vicente Tito Soto III na maaaring magdulot ng kaguluhan at legal na krisis ang mungkahing snap election. Ayon kay Soto, kung walang provisyon sa konstitusyon na nagpapahintulot sa snap election, magiging labag sa batas at posibleng magbukas pa ng political instability ang naturang panukala. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal. Troy Gomez Nagulak, SMNI News. BBM nangakong mahigpit na aksyon laban sa paglustay ng pera ng bayan. Ang detalye mula naman kay Kabar President Kataro. Kasabay ng pahayag na itutuon ang Official Development Assistance o ODA sa mga pangunahing sektor na direktang nakikinabang ang mga pamilyang Pilipino, nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi niya palalampasin ang anumang pag-aaksaya ng pera ng bayan. Sa kanyang talumpati sa Philippine Development Forum o PDF 2025 na ginanap sa EDSA Shangri-La sa Mandaluyong City nitong Lunes, iginiit ng Pangulo na ang pananagutan at pagiging epektibo ang dapat maging gabay sa paggamit ng pambansang pondo at panlabas na tulong. We will not tolerate measurement without action, nor will we tolerate the wastage of public funds. Walang perang sasayangin, hindi tayo papayag na lustayin ang kaman ng bayan. Ayon sa Pangulo, tututukan ng pamahalaan ang paggamit ng Official Development Assistance o ODA sa mga pangunahing sektor tulad ng edukasyon, kalusugan, infrastruktura, proteksyong panlipunan, agrikultura at disaster resilience, mga proyektong may direktang benepisyo sa bawat Pilipino. Pero aminado ang Pangulo, may mga problema pa rin sa sistema, kaya hindi pa lubos na nagagamit ang pondo sa mga proyekto. Bilang bahagi ng kanyang reforma, inanunsyo rin ni Marcos ang pagrevisa sa Investment Coordination Committee guidelines upang mapabilis ang implementasyon ng mga proyekto. We are also introducing measures to simplify the issuance of special authority, enabling faster mobilization of assistance aligned with national priorities. Be assured that we continue to listen to the concerns and recommendations of our development partners.
Ang PDF 2025 ay isang pagtitipon ng pamahalaan at mga partner na bansa para pag-usapan ang mga patakaran, pondo at mga proyektong makatutulong sa pag-unlad ng bansa. Samantala, muling nanawagan si Marcos sa Department of Economy, Planning and Development o DepDev, Department of Budget and Management, Department of Finance at iba pang kaugnay na ahensya ng gobyerno na tiyakin ang sapat na pondo at suporta para sa mga pangunahing prioridad lalo na sa edukasyon. Binigyang linya na pangunahing prioridad ng kanyang administrasyon ng edukasyon kasabay ng pangakong mas malaking pamumuhunan para sa mga mag-aaral, guro at sa buong sistema ng nasabing sektor. No child should be forced to learn in makeshift spaces, and no teacher should be burdened by a system that does not support them. Inatasan din ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways at Department of Education na napabilisin ang konstruksyon at rehabilitasyon ng libo-libong silid-aralan bago matapos ang taong 2028. Bukod dito, inutusan niya ang DepDev na napabilisin ang pagsusuli ng mga panukalang public-private partnership para sa mga gusali ng paaralan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si President Catarong, SMNI. R2KRNC dumulog sa ICI para hilingin na isa publiko kung papaano naging sistema ng korupsyon sa pamahalaan. Ang buong detalye mula kay kapartner Almar Persuelo. Nagtungo sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ICI araw ng Lunes ang grupong Right to Know, Right Now Coalition upang isumite ang kanilang position paper na naglalaman ng kanilang inisyal na investigasyon kaugnay sa malawak na korupsyon sa gobyerno. Ang nasabing coalition ay isang non-partisan na binubuo ng mga organisasyong mula sa civil society na nakatuon sa transparency at pananagutan sa pamahalaan. Pumunta kami dito sa Independent Commission for Infrastructure upang isubmit ng isang position paper ng Right to Know, Right Now Coalition. Itong position paper nito ay naglalaman ng aming ilang preliminary findings dun sa pagtingin namin dito sa mga datos na lumalabas at saka yung admissions na naririnig natin mula sa iba pang formal na proseso gaya ng Blue Ribbon Committee. Sa panayam kay Nepomuceno Malaluan, co-convener ng nabanggit na grupo, sinabi nito na inirekomenda nila sa ICI na dapat malaman ng taong bayan kung papaano naging sistema ng korupsyon sa pamahalaan at dapat anya may managot sa ginagawang investigasyon. Naglahad din ang Right to Know, Right Now Coalition ng dalawang categories of recommendations to the Commission with the shared hope and aspiration na maunawaan natin itong kabuuan ng sistema kung paano itong corruption ay nangyayari. Ang ikalawang bahagi ng aming recommendation bukod sa kagustuhan na makita yung sistema ay yung tumungo doon sa usapin ng accountability. At sa usapin ng accountability ay nakita natin yung pangilang episodes na ito ng skandalo. At gusto natin na makita ang kaibang outcome nito. Na mayroon talaga na makikita na magiging accountable sa nangyari. Bagamat sinabi ni Malaluan na hindi nila napag-usapan na gawing live stream ang ginagawang pagdinig ng ICI, nanindigan pa rin ito na dapat maging transparent ang komisyon para mawala ang duda ng publiko. Mahirap i-gawing uniform yung expectations natin for certain things live streaming. So hindi na pag-usapan yung aspecto nila in specifics, but we put across in our position paper na kailangan ng sufficient and adequate level of transparency to be able to ensure that the public ay hindi nagdududa sa proseso. Samantala, binigyan din ng koalisyon na malaki ang magiging papel ng susunod na ombudsman sa pagkamit ng hustisya para sa mga Pilipino. Anila, dapat ang ilagay ng Pangulo na magiging susunod na ombudsman ay independent at walang kinikilingan. Sa amin ay inuulit namin yung naging posisyon na namin sa Right to Know, Right Now Coalition na isa marahil sa pinakamahalagang magiging desisyon ng Pangulo ng
ating bansa ngayon ay kung sino ang hihilangin niya na ombudsman. Ang aming posisyon ay kailangan ay ang susunod na ombudsman is fiercely independent, thorough, proactive, hindi pwede ang tamad na ombudsman sa susunod. Kung matatandaan, umuugo ngayon ang pangalan ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na susunod na ombudsman na nauna ng sinampahan ng kaso at pinapadisbar ni Acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte dahil sa naging papel ni Remulla sa iligal na pag-aresto at nagdala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Para sa Diyos sa Pilipinas, mahal ang Marcos Sualo, Ashley Remy. Sabit kay PBBM, mahiya po kayo sa korupsyon sa inyong administrasyon. Alamin natin ang detalye mula kay Kapar MJ Mondihar. Mahiya po kayo dahil ito nangyari sa panahon ng administrasyon nyo. Huwag nyo sabihin na kayo pa ang hero. No, puro tao nyo po ito, nagagawa nito. At huwag kayong magbintang ng iba dahil it is your command responsibility. Yan ang maanghang nabanat ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng anomalya sa flood control at national budget. Sa eksklusibong panayam ng SMNA News sa mismong tahanan ni ito command responsibility ng isang presidente kung anumang nangyayaring issue sa kanyang administrasyon. Matatandaan na sa kanyang 2025 State of the Nation Address, kinundina ni President Marcos ang korupsyon sa flood control sa kanyang termino at pinagsabihang mahiya naman ang mga sangkot dito. Ngunit para sa negosyante, hindi sapat ang pronouncements dahil dapat may maipakulong. Kinundina naman niya ang planong pagpapahinto ng flood control probe sa Senado. Wala pa na demanda. So, niloloko lang po tayo. Kamandang salita, huwag tayong pumayag na paloko itong gobyerno na nanluloko sa atin. Demanda nyo ako, gusto nyo, okay lang. Pakulong nyo ako, okay lang. Binalikan naman ni Singson ang panahon ng martial law ng yumaong diktador na si Ferdinand E. Marcos Sr. na siyang tatay ni PBBM. Mga bangungot ay nakala niyang aayusin ng kasalukuyang Pangulo. Nakalimutan na ba ang ating kababayan? Panahon ng martial law, ano nangyari? Basahin nyo lang history. Tapos na patalsik yung Akala ko, nung tumulong ako dito sa Marcos Jr., ayusin ang pangalan nila. Hindi, mas grabe pa. Nauna nang dinanatan ni Singson si Palace Press Officer Yuse Claire Castro dahil sa may personal na pag-atake nito laban sa kanya. Sa isang Facebook post, sinabi ni Singson na tila nagiging attack dog ng Malacanang si Yuse Castro dahil sa mga patutsada nito. Ayon ni Yuse Castro, nakikipag-unayan sila sa PNP at DOJ para paimbestigahan ang panawagan ni Singson na bumaba sa pwesto si Pangulong Marcos. Inakusahan din ni Castro si Singson na kumakampi ka Vice President Sara Duterte dahil hindi uno nabigay ang hinihinging posisyon sa PCSO. Vuelta naman ni Singson kay Yuse Castro, Dudublein ko pa. Ang balance sa akin, marami pa akong nilalabas. Ang Pilipino, madali makalimot. Nilino naman ito na wala siyang personal na interes sa kanyang paglantad sa publiko bilang oposisyon. Anya, hindi na nito maatim ang malawakang korupsyon at ang patuloy na paghihirap ng mga Pilipino dahil sa maling pamamalakad ng gobyerno. Dagdag pa niya, marami pa siyang ilalabas na impormasyon sa mga susunod na araw. Baka nasusunod dahil banatan niyo ako, babanatan ko kayo rin. Mas gagalan akong, Para sa Diyos, sa Pilipinas, kumahal, MJ Mondihar, SMNA News. Mga sangkot sa katiwalian sa flood control nagkasala sa taong bayan ayon kay PBBM. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Kristen Katarong. Hindi simpleng pagkakamali ang mga irregularidad sa mga proyekto ng flood control, kundi matitinding kasalanan na mahirap tanggapin. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pinakahuling podcast na inilabas nitong Lunes. Kasabay nito, binigyang linyang dapat managot ang mga may sala batay sa matibay na ebidensya. Ayon sa Pangulo, ang mga palpak, mababang kalidad at mga ghost flood control ay nagdulot ng matinding pinsala, hindi lamang sa pananalapi at ekonomiya, kundi maging sa buhay ng mga tao. The sins committed, and I call them sins, it's no longer mistakes or corruption. The sins they committed it's hard to swallow. Gayunman, iginit ng Pangulo na kailangang sundin ang batas sa paniningil ng pananagutan sa mga individual at grupo sa likod ng malawakang korupsyon. You know, we are a nation, a people of laws. We have to follow the law.
Otherwise, whatever we do is not legitimate. Ikulong mo yan. Sasabihin, hindi mo wala ka namang ebidensya, wala ka namang ipinakita, hindi mo sinagat yung ganito, hindi mo sinagat. Sa pa ng punong ehekutibo, kailangan ng masusing investigasyon upang matukoy kung sino talaga ang tunay na may sala at masampahan ng kaso sa korte. Nagbabala naman ang Pangulo laban sa mga magtatangkang iligaw ang investigasyon at umiwas sa pananagutan sa pamamagitan ng pagtanggi at pagsisi nito sa iba. Samantala, inihayag ni Marcos Jr. na hindi sapat ang simpleng pagbibitiw sa pwesto bilang pananagutan ng mga sangkot sa mga irregularidad sa mga proyektong pang-infrastruktura. Binigyang diin ng Pangulo na ang pananagutan ay hindi nagtatapos sa pagbibitiw, lalo na kung kapabayaan o katiwalian ang naging sanhi ng matinding pinsala. That's not sufficient. That's very good to hear. Oh, no, that's not enough. That's not enough. There's a great deal of damage that has been caused. Not only financial damage or economic damage, but actual damage to people's lives. Partikular na tinukoy ni Marcos ang isang trahedyang dulot ng palpak na proyekto sa flood control. A lousy flood control project that collapsed during the flood that killed a family. I mean, how can you live with that? I can't live with it, so I won't live with it, so we'll keep pushing. Muli nanawagan si Marcos ng transparency at pananagutan sa mga proyekto ng pamahalaan, partikular na sa paggasta para sa infrastruktura. Kasabay ng umiiting na pagbatikos ng publiko sa mga umano'y ghost projects at irregularidad sa mga proyektong flood control. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si President Catarong, SMNI News. Sports News Blast. Golden State Warriors wagi laban sa Los Angeles Lakers at Moses Moody nagambag ng 19 points at Jannik Sinner bigong madepensa ng titulo sa Shanghai Masters. Ang detalye mula kay Carlo de la Peña. Na nagpakitang gilas ang Golden State Warriors sa kanilang debut game ng NBA preseason laban sa Los Angeles Lakers. Sa first quarter ng laro, dikit pa ang kanilang score na nagtapos sa 32-31. Sa second quarter, bahagyang nakaabante ang Golden State at naitala ang 7 points lead bago pumasok ang second half. At sa third quarter, tuluyang inilayo ng Warriors ang kanilang puntos matapos magtala ng 40-25 score. Sa huling 12 minute ng kanilang game, nakabawi ang Lakers at natala ang 9-23 score, ngunit dahil 22 points ang lamang ng Golden State, nagwagi pa rin ang koponan sa score na 111-103. Tumulong sa panalo ng team si Moses Moody na gumawa ng 19 points sa loob ng 15 minutes game played, habang nagtala si Pat Spencer ng 12 points at 11 points si Buddy Hield. Nagambag din ng 14 points si Steph Curry. Para naman sa Lakers, pinangunahan ito ni Gabby Vincent na may 16 points habang hindi naglaro sila LeBron James, Luka Doncic at Austin Reeves. Sunod na makakaharap ng Warriors ang Portland Trail Blazers sa Webes, Oktubre ang 9. Bigong madepensahan ng defending champion na si Jannik Sinner ang kanyang titulo sa 2025 Shanghai Masters. Ito ay matapos siyang magretiro sa laban kontra kay Talon Grigspor sa third set ng kanilang round of 32 match. Maaga pa lamang sa laban ay kapansin-pansin na ang discomfort ni Sinner na tila hirap sa kanyang mga galaw. Sa kabila nito, nakuha niya ang unang set sa pamamagitan ng tie-break points sa score na 7-6. Ngunit tila lumala ang kanyang kondisyon sa sumunod na bahagi ng laro kung saan nagwagi ang Dutch player sa score na 5-7. Sa deciding set, hindi na nagawang matapos na Italian star ang laro at nagpa siya itong umatras mula sa kompetisyon dahil sa leg injury. Dahil dito tuluyan na ang natuldukan ng chance ni Sinner na maunit ang tagumpay noong 2024 kung saan itinanghal siyang kampiyon ng torneo. Makakaharap naman ni Grigspor si Valentin Vacherot ng Monaco sa round of 16 ngayong Martes, Oktubre 7. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hilirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo Sikidoy. Ang away ay maaaring dumating na parang baha, ngunit ang Panginoong Diyos sa langit ay magtataas ng pamantayan laban sa kaaway. At yan po nakalap na balita ng DZRD 981 SMNI Radio at SMNI News Store to Zodiac Center ngayong araw ng Martes, ikapitong araw ng Oktubre taong 2025. At meron na lamang po tayo 79 days to go before Christmas.
79 days na lamang po. Good morning muna kay Mayor Belen. PM Crisostomo at saka kay at syempre magandang umaga kay GM Sarbito ng PCIC. Okay, wala na po tayo sa bandang oras. Maraming salamat sa ating co-pilot, Jet and Tan. Sa management sa pagkakataong binigay sa atin, makapagatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas sa ating mahal at blessed morning pa rin sa ating mahal na Pastor Apollo Siquibulay. Sa Kumar J. Miguel Mendoza, abangan niyo po ang susunod ng programa. Sumainyo ang Sunshine News Blast. Hatid ng Sunshine Media Network International at ng Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.